Sumay niyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panong iyon, Sinimulang ipaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad na dapat siyang magtungo sa Jerusalem at magbata ng maraming hirap sa kamay ng matatanda ng bayan na mga punong saserdote at ng mga eskriba at kanilang ipapapatay siya. Ngunit sa ikatlong araw, siya ay muling mabubuhay. niya siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan ng ganito, Panginoon, Huwag nawang itulot ng Diyos. Hindi po dapat mangyari ito sa inyo. Ngunit hinirap siya ni Jesus at sinabihan, Lumayo ka, Satanas. Hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo hindi sa Diyos, kundi sa tao. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga lagad, Kung ibig ni sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sariling. Kapasani ng kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magliktas ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay siyang magkakamit noon. Ano nga ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong degdig, kung ang katumbas naman ito'y ang kanyang buhay? Ano ang may babayad ng tao para mabalik sa kanyang kanyang buhay? Sapakat darating ang anak ng tao na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama at kasama ang kanyang mga anghel. Sa panahong yaoy, gagantihan niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po naman, Father. Ayon po kay Charles Darwin sa kanyang aklat na Origin of Species, merong dalawang batas na umiiral sa kalikasan. Ano po itong dalawang batas na itong umiiral sa kalikasan? Yung una yung tinatawag niyang the law of self-preservation. Lahat ng bagay na buhay ay umiiral dahil gusto niyang manatili ang kanyang pag-iral ang halaman, no? Umaayon ang halaman kung saan merong liwanag, kung saan merong source of nutrients para ito'y mabuhay. Ang mga hayop, ganun din, naghahanap ng pagkain. At pag merong masamang mangyari, maaring mangyari, no? Umiiwas ito dahil it wants to preserve its own life. Hindi lang yan sa halaman o sa hayop, kundi lalo tigit naman sa tao. Tayo mismo, umiiwas tayo sa sakit, sa karamdaman, o kung anumang kalagayan na maaring maging tsanhi ng ating pagkawala ng buhay. We want to preserve ourself. The law of self-preservation. Subalit, so, mayroon pa rin ikalawang batas na umiira sa kalikasan. Ano itong kalawang? The law of preservation of species. No? Hindi lamang pinanatili ang pag-iral ng sarili, kundi ang pag-iral ng sariling uri. No? Preservation of species, for example, ang mga halaman, hindi niya lamang pinaminimintain ang kanyang sariling buhay. At a certain point, ito ay mamumulaklak at magbubunga. At pag nagkabunga, yung halaman na yun, yung uri ng halaman na yun, ma-propagate. Dadami. At kahit na mamatay na yung unang halaman, okay lang yan dahil yung kanyang lahi, so to speak, ay mapagpapatuloy. Ang pinipreserve mo ay hindi yung sarili, kundi ang iyong uri lahi. Ganun din naman ang mga hayop. No? That's why they reproduce. No? Bakit? After a while, mamamatay siya, pero at least yung lahi niya mapagpapatuloy. Ganon din po sa tao. No? Hindi lamang natin iniisip ang pag-iral natin, kundi ng pag-iral ng ating uri. After a while, magkakaroon ka ng anak, dadami ang iyong angkan, mapagpapatuloy mo ang iyong lahi. Alam po ninyo, itong sinabi ni Charles Darwin, napakagandang pagnilayan. Pero mas magandang pagnilayan, paano nagkaroon ng transition mula sa unang batas na pinananatili mo ng iyong sariling lahi sa iyong sarili hanggang sa pagpapanatili ng iyong lahi na lamang wala na yung sarili dahil ang katotohanan sa kalikasan mamamatay din tayo mamamatay din tayo yung unang batas merong hangganan yan For now, you can preserve yourself. Ngayon, mapangangalagaan mong sarili mo. Ngayon, mapamanatili mong umiiral ka. Pero darating at darating ang panahon, mamamatay ka rin. No, ang hirap tanggapin pagminsan. At nang dahil sa natanto mo yan, at na-realize mo yan, at natanggap mo yan, hindi ka rin talaga forever, hindi ka immortal, ano ngayon ang gagawin mo? Hindi mo na iniisip ang iyong sariling kapakanan, kundi ang kapakanan na ng iba. Kaya nagkakaroon ng transition sa ikalawang batas. Ang pinipreserve mo, hindi mo na ang sariling buhay, ay yung sariling buhay, kundi ang iyong lahi. Ang iniisip mo ngayon, kung ano ang iyong pamamana. Kung ano ang iyong maibibigay para sa iba. Mga kapatid, kahit kay Kristo, gumalaw yung dalawang batas ng kalikasan yan. At a certain point in his life, inisip din ni Kristo, may mga banta sa kanyang buhay. Gusto na siyang ipapatay ng marami mga kalaban niya. Kaya umiiwas din siya at a certain point. No? Pag nagiging controversial na siya sa isang bayan, umiiwas siya lumili ko siya ng landas dahil hindi pa yon ang panahon para may alay niya ang kanyang buhay. Subalit, nung dumating na ang panahon, nalalapit na ang schedule, magkakaroon na ng katuparan ang plano ng Diyos ng Ama para sa Kanya. Anong ginawa niya? Tinanggap niya ito. The law of self-preservation, hanggang dito na lang. Dumating na ang panahong, ialay ko ang aking sarili para sa kaligtasan at kapakanan ng lahat. Kaya ngayong araw na ito, sa Ebanghelyo natin, narinigan natin, sinimulan ng ipaalam ni Yesus sa kanyang mga alagad, ang nalalapit niyang pagpanaw. Darating na ang panahon para bigyan niya ng kabuluhan ng kanyang buhay sa pamamagitan ng pag-aalay ng kanyang buhay para sa kaligtasan ng lahat. Inaccept na niya, tinanggap na niya. Kaya ang iniisip niya na ngayon, ang mode of thinking na niya ngayon, kung ano yung kapakanan ng mga may iwan niya. Pero alam po ninyo, kung si Kristo natanggap na niya, si Pedro hindi pa rin niya tanggap. Kaya nung narinig ni Kristo ni Pedro, si Kristo ipapapatay, anong sinabi niya? Kinuha niya si Kristo. Halika dito, Lord. Dito tayo sa may kanto. Mag-usap nga muna tayo. At anong sinabi ni Pedro? Pinagsabihan niya si Jesus, Panginoon, huwag nawang itulot ng Diyos. Hindi po dapat mangyari ito sa inyo. Si Peter, nasa denial pa rin. Kaya nung sinabi ni Kristo, na sermonan siya ng di oras, Lumayo ka, Satanas. No? Hadlang ka sa aking landas, sapagat ang iniisip mo hindi sa Diyos, kundi sa tao. At tunay nga, ang pag-iisip ni Pedro ay pag-iisip ng makatao. Yung pag-iisip na hindi pa niya tanggap na darating at darating din ang panahon na si Kristo aalis sa lupang ibabaw. At ang tanong sa kanyang paglisan, ano ang kanyang ipamamana? Mga kapatid, si Pedro, darating din ang puntong matatanggap niya yan. Siya rin mismo, mamamatay, and yes, wala na siya sa lupang ibabaw. Pero ang maganda dito, siya rin mismo, inalay niya ang kanyang buhay. Tinanggap niya hindi siya immortal. And precisely because of that, hindi na niya inisip ang kanyang sariling kapakanan, kundi ang kapakanan ng kanyang kapwa. Nagkaroon ng kabuluhan ng kanyang buhay dahil meron na siyang dahilan para ialay ang buhay, hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa iba. Mga kapatid, kung gano'n si Jesus, gano'n si Pedro, ang hamon sa bawat isa sa atin, gano'n din. For now, ano siguro yung batas na umiiral sa ating sariling kalikasan. Father, nasa sa self-preservation pa rin ako. Okay lang yan. No problem po yan. Kung hindi pa naman panahon natin para iwanan ang lupang ibabaw, well and good. We try to preserve ourselves. We take good care of our health. We take good care of our existence. Kinakailangan, meron pa rin tayong nasusuot na damit na maayos, meron tayong nakakain na maganda, etc., etc. Self-preservation. Pero ang tanong dyan, pinaghahandaan na ba natin ang katotohanan, lilisan at lilisan na rin tayo sa lupang ibabaw. Dahil kahit panghawakan po natin ang buhay, ang katotohanan, We will never preserve ourselves for eternity. Kaya ang tanong ni Kristo, pinaghahandaan na ba natin yung ikalawang batas? Natanggap na rin ba natin na darating din ang araw, we will say goodbye to everything. At ang punto dyan, nabigyan mo na ba ng kabuluhan ang iyong sariling buhay? dahil meron ka ng dahilan para mag-alay ng iyong buhay. Hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Para sa iyong kapwa. Para sa mga taong iyong minamahal. We will never be here forever. Mamamatay at mamamatay po tayo. Ang tanong lang dyan, nabigyan mo na ba ng kabuluhan ang buhay mo dahil at a certain point you realize, hindi na yung sarili kong iniisip ko, kundi kapakanan ng iba. Alam po ninyo, yan din po ang pagkakaiba ng karir at bukasyon sa buhay. No? Karir at bukasyon. No? Alam niyo lahat naman tayo merong karir. Ano yung karir, Father? Iyon yung mga ginagawa natin at natutuwa tayong gawin. Bakit? Dahil meron kang napapakinabangan. Meron kang sweldo, meron kang nakukuha, at dahil sa nakukuha mo ito, nagagawa mo ang mga bagay na gusto mong gawin. Karir. No? Pero nasaan ang tuwa, ang galak sa karir, sa kung ano ang makukuha mo. Bakit? Ang career kasi nasa law of self-preservation 'yan. Kung anong makukuha mo at anong mabebenefit mo nang sagayon mapanatili mo ang pag-iral mo. Normal lang 'yan. Pero at a certain point in our life, we need to move beyond career at tanggapin ang mga bagay-bagay bilang pagtawag o bukasyon. Paano ito bukasyon? Hindi ito yung pagpapare, pagmamadre lang, pag-aasawa, no? single blessedness. Hindi lang yon. Kundi pagkilala na tayo'y umira sa lupang ibabaw, hindi lamang para sa ating sarili, kundi higit sa lahat, para sa ating kapwa. Preservation of species. No? Yun yung bukasyon. Bakit? Dahil sa bukasyon, ang tuwa at galak, nakaugat, hindi sa kung ano yung matatanggap mo, kundi kung ano yung ibinibigay mo. Ando doon yung tuwa at gala. Kahit wala ka nang natatanggap, okay lang. Bakit? Because you find joy not in receiving, but in giving. At yan din po ang hamon sa bawat isa sa atin. Kahit ang ginagawa mo, ano man yung profession mong yan, doktor kaman, man, engineer ka man, o kahit na kung ano man, nagtitinda ka lamang dyan, o nagwawalis, etc., etc. Yes! Self-preservation. Father, kinakailangan kong kumanggap ng sweldo. No problem with that. Self-preservation. Kinakailangan mo rin may kainin, may damit, may may suot, maalagaan na yung... Pero at a certain point, at a certain point, ano ang nagbibigay tuwa at galak sa iyo? Yung natatanggap mo lamang o dahil sa natutuwa at nagagalak ka dahil meron kang binibigay? Mga kapatid, pag dumating tayo sa puntong yan, yung ikalawang batas na umiiral sa ating buhay, tanggap na nating hindi tayo nasa mundo forever. At ang dahilan kung bakit tayo andirito, ay para tumulong at itaguyod. Hindi lamang ang ating sarili, but eventually, ang iba, ang ating kapwa. Mga kapatid, lahat naman po tayo katulad ni Kristo, mamamatay din. Ang tanong dyan, sa iyong kamatayan, ano ang iyong naibigay sa kapakanan ng iyong kapwa? Amen.